Tapos sa ngayon, oh, pwede na tayong dumaan. Ayan. Ito, ayan, oh, kita nyo yung truck na yan, oh. Dito, accident prone area din dito, mga kabarako, ha. Ito yung mga portion na sira-sira talaga. Ito lagi natin napablog to, oh. Ay! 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 Pansin nyo, umuiwas sila, oh. Kasi ang lalim, oh. Kalawag Fishport, Shine, Quezon. Napakapayapa ng dagat ngayong umagang ito. Asa Timonan Sigsag Park tayo. Tagal na natin tumadaan dito, ngayon lang tayo nagkapag-picture dito. Sulit talaga naman dito, ba? Ang lalim! Good morning! Good morning! Ang ating oras 4:08 ng umaga. Ayan, so balikan lang tayo mga kabarako. Barangay Santa Cruz, San Jose, Camsur tayo dito sa aming barangay. Ilang beses nyo na ito nakita mga kabarako. Maaga yung alis natin ngayon. Alright, malamig ang umaga dito ngayong araw. Ayan, sa mga bago pa lang sa channel natin, welcome, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Maraming salamat sa ating mga supporters, sa ating mga kaibigan. Paki-hit na rin ng subscribe button sa YouTube natin and pakipindot lahat ng notification para syempre updated kayo sa lahat ng mga rides natin. Yung pakipollow na rin kami sa Facebook, Team Barako Moto Vlog, at syempre si Mrs. Barako sa kanyang page. Yan, maraming salamat. Pitik-pitik lang muna tayo. Lagi tayong hingi ng gabay sa Panginoon sa lahat ng ating mga biyahe. Number 1 yan. At syempre lagi tayo nagpapasalamat sa lahat ng pagkakataon na binibigay sa atin. Lalo ganito, makapagbiyahe tayo, makapag-unwind, makapag-relax. Riding is our form of relaxation. Yan, lahat ng mga rider nakaka-relate dyan. Ika nga, it's not the destination but it's the ride. Siyempre shoutout sa aking mga kababayan dito sa bayan ng San Jose. 4:15 ng umaga, nasa barangay Salugon na pala tayo. Tayo lang ang mag-isang bumabaybay dito. Bulti, maliwanag na. Ayun, I think barangay Tagas na tayo. Yun, barangay Tagas. Malalaki rin ang bahay dito. 4:20 ng umaga, nasa bayan na tayo ng Tigaon. Pero tayong konting advice para dun sa mga kapwa rider natin, lalo dun sa mga mahilig umalis ng napakaaga. Sana mag-invest tayo ng malakas-lakas na driving lights para sa visibility natin. Para malayo pa lang, kitang-kita na tayo. 40 watts and above. Kung kaya 60 watts, mas maganda. Kagaya nito mga nasa harap natin, oh. Diba, halos di natin sila makita. Shoutout nga pala kay Paps Regino Fermin. Yan, taga-bayan ng Tigaon yan. Siyempre shoutout din sa mga taga-Tigaon dyan. Oras natin 4:44 ng umaga. Nasa bayan pa lang tayo ng Acampo. Nakasang ulan dito. Alas 5:05 na ng umaga. Kapote na kami, pero tumila na rin. Pero nagkapote na rin kami mga kabarako para tuloy-tuloy na tayo. Maaga nga tayong umalis. Inulan naman tayo. 5:10 pa, bugso-bugso ang ulan. Nasa bayan na tayo ng Pili. Wala, nasa biyahe na tayo O, basa na akong basa. 5:14, Pili diversion na tayo. Wala, malakas talaga ulan. Mukhang uulanin talaga tayo. Pagdating natin dito sa may Petron Pili, medyo parang nag-alangan tayo na tumuloy dahil sa lakas ng ulan. Petron Pili pa lang tayo. Sobrang lakas ang ulan. Naga City tayo. Galing natin ang Pili. Maulan dito sa Naga. Tuyo, pero masama talaga panahon. Tandaan lang tayo. Ay, inaayos na pala ito. So going to right Naga Centro. Alright, para sa mga new viewer natin, mga new long rider gawiling ng South Mindanao, Visayas, Bicol region. So dito tayo. Ay, maayos itong Mabolo Bridge. Nilakihan na, oh. Ayun yung train ng PNR. Dati ito lang yun, oh. Okay, ayos na. Di kasi tayo dumaan dito nakaraan pag-uwi natin. Nagkalabangga tayo. 5:53, bayan na tayo ng Milaor. Akalain mo yan, halos 1.5 oras tayo bago nakarating dito. Ito, delikado tong lugar na to. Kasi yung iba di kabisado, bakbakan, tapos biglang aangat. May tulay. Alright, tuloy-tuloy ang widening dito. Dapat kasi itong mga tricycle nasa bandang kanan lang. Slow down tayo, kita nyo yung bus na yan. San Fernando na tayo, 5:56. Kita nyo yan, oh.
Isa pa to. Daming tukmol talaga dito ah. Naging accident prone area na rin to. Kasi yung mga tumatawid-tawid dito, yung mga lumiliko-liko. Ito actually pinakaayaw ko na ruta eh. Yung dito mula Milaor hanggang Libmanan. Good morning, good morning. Sa mga bagong gising pa lamang, good morning sa inyo. Sa mga nagkakape ngayon, samahan nyo kami sa mabagyo, maulang biyahe pabalik ng Pasig City. Ang dilim. Pagka sobrang lakas tatabi tayo. Maliwag na dito sa bahaging ito ng Pamplona, Camsur, San Isidro Bridge. Ayan o, kita nyo yan o. 4 lanes na tuwid. Tuloy-tuloy pa rin ang mga construction dito. Kaya syempre, ride safe always. Nakamote talaga oh. Iba yun. May nagre-request sana daan tayo ng Pamplona proper. Kaya ang pangit ng panahon mga kabarako. Next time na lang. Pagpasok natin ng Libmanan ay inabot tayo ng napakalakas na ulan. Dagdag pa sa pahirap natin kasi naka-smoke visor tayo. Although malinaw naman ang visor nitong empty helmets. First time natin mapasabak sa ganitong kalakas na ulan. Kaya medyo nag-struggle tayo. Pero syempre tinuloy-tuloy na natin kasi nandito na tayo eh. Bukod sa napakalakas na ulan, sobrang lakas din ng hangin. Kaya ang hapdi talaga ng tama sa kamay. Buti na lang talagang stable lang NMAX sa ganitong mga sitwasyon. At bago yung gulong natin, kaya kampante tayong sumagupa sa malakas na ulan. Isa pa sa mga struggle dito pag nadaanan ka ng malaking truck, yung lakas ng tama ng tubig, halos ibagsak tayo. Sa mga ganitong pagkakataon, dapat talaga naka-open at malakas yung ating driving lights o ating fog lights para visible tayo sa ating mga kasalubong sa kalsada. Yung buti nila pagdating natin ng sentro ng Libmanan, medyo humina na yung tubig. Ito nga pala yung ginagawang tulay dito sa may San Isidro, Libmanan, Camsur. So mag-iingat tayo dito kasi napakasikip pa at ang daming mga debris dito at mga batot buhangin kaya napakadelikado ng tulay na ito. At yun syempre din natin kalilimutan na ipaalala sa inyo ang mga delikadong mga kurbada dito sa bayan ng Libmanan. Kagaya ng blind na kurbadang ito dito sa barangay Sigamot. Ayan, kita nyo naman yan, halos di mo makita yung truck na kasalubong natin. And bukod doon, two-way pa yung daan na ito. Series ang mga kurbada dito kaya dapat pagdating natin ay slow down tayo, dahan-dahan, kung pwede bumusina tayo. Siyempre para alam ng mga malalaking truck na meron silang kasalubong. Ayun, kagaya nito, kurbada na naman, busina, slow down tayo. Ito na yung lagi natin vlog noon na talagang napaka-pangit na kalsada. Anyway, inuuna nila to mga kabarako. Uy, nangyari kay brother? Plat na, running plat ah. Ito na tayo sa Libmanan, Sipokot boundary. So last August, ito yung ginagawa oh. Tapos na ngayon oh, pwede na tayong dumaan. Ayan, pwede na tayong dumaan. Ito yung galing ng NCR. So ayan, all good sa tayo dito. Ayun, pagpasok natin ng Andaya Highway, bagsak na naman ng malakas na ulan. Let's go! Talagang gustong-gusto niya tayong palaguin. Alright! Alright, 6:54 ng umaga. Medyo maayos ang panahon dito sa Sipokot, Camsur. Nagtanggal muna kami ng pantas sa kapote. Basa na kasi kami. Manangli, Sipokot, Camsur. Ito, lagi natin pinopoint out to. Ayan oh. 6:57, Lupi, Camsur na tayo. Wala, ayun na namin bumili dyan ang mais. Ang tigas ng mga nabili namin na nakaraan. Ito, ingat tayo dito ah. Ito ang sistema ng kalsada dito ngayon. Lalo pag gagaling ng NCR, yung bandang kanan na yan oh, ang kaliwa. Uneven to, uneven. NMAX lang malakas. Oops, slow down, slow down. Ay, ayan mga kabarako. So ito yung mga talagang wasak-wasak yung asphalt overlay. Tinanggal na lang nila. Kabutagan, Lupi, Camsur na tayo. Ang lamig! Basang-basa yung jacket natin.
Barangay Bulawan Senior, Lupi Kamsur na tayo. Ay! Ah! Sobrang lamig mga kabara ko, grabe. Exactly 7:04 na umaga. Grabe experience natin today. Bulakling Lupi Kamsur na tayo. Alright, bayan na tayo ng Regay 707. In fairness, kagaya na pag-uwi natin, pagpatakbo na tayo ng maayos-ayos dito sa Andaya Highway. Siyempre, doble ingat pa rin tayo. Pero may ilan-ilan dito sa bayan ng Regay, kagaya na ito. Sitio Sampaloc, Banga Caves. Huwag lang tayong dadaan sa bandang gitna. Sa gilid lang. 7:50 ng umaga, Regay Bridge na tayo. Dito, accident prone area din dito, mga kabarako ha. Ingat tayo dito kasi yan, tawiran. Bukod sa pangit pa talagang kalsada dito, sa may harap ng Andaya Park, yes. Same spots lang naman ang iiwasan natin dito. Same spots lang halos. Yan, kagaya nitong spot to dito. Ayan o. Ito, ayan o, kita nyo yung truck na yan o. Tumatalbog eh. Tayo pa kayang nakamotor. Ito na yung paborito nating spot dito para sa CR Gaming. Barangay Amumokpok. Amumokpok. Ito yung mga portion na sira-sira talaga. Ito lagi natin napablog to. Mapansin nyo yan oh. Ay naayos na nila ngayon. Yan ang inuuna talaga yung mga pangit na kalsada. Good choice. Oh, good decision. Marami talaga kasi dito oh. Kita nyo naman yan. Ayan, binahan to, binahan. Binahan Bridge. Up! At yun, dahil pa tayo nag-aalmusal, nagpasya tayong sumilip dito sa karinderya na nakita natin sa tabing kalsada para makita kung meron na silang makakain. Dahil halos wala pa silang mga lutong pagkain, ay tumuloy na lang tayo sa biyahe natin. Total na tinatakbo natin 124.8 kilometers as of 7:24 AM. 7:26 San Rafael, Regay Kamsur na tayo. School Zone, Regay National Agricultural and Fisheries School. Barangay Liboro. Tama oras natin 7:51. Dito tayo sa JRS Regay. Pasang-basa kasi si Miss Barako yung riding boots niya, kaya nakabili siya ng sapatos dito ng biglaan. Dito sa JRS. Tutuloy na kami. Paghahanap po na naman kami ng kakainan. Pagpasok na si Poco at Lupi, Regay, napakaayos ng panahon. Doon lang talaga galing sa amin sa Partido area. Bagyo-bagyuhan Del Gallego Kamsur na tayo. 7:53 ng umaga. Shout out sa mga taga Del Gallego dyan. May samurai. Lagi nang nakikita tong lugar na to, Sinuknipan. Yan, shout out sa mga taga Sinuknipan High School dyan. Mag-aaral lang mabuti. Upang hindi magtanim ng kamote. At syempre sa mga kabataan dyan, aral-aral din pag may time. Dito na tayo sa Libmanan Look Alike. Dahil sa mga tuwid na kalsada at mahabang stretches sa puro bakbakan. Lagi natin pinapaalala to baka masubrahan tayo ng banking dito. Sarap naman talaga kasi bigyan ka maglalabas ng tuhod. Ano yan? Mga buitri. Ay, mga buitri. Inaano na yung pusa.
Kabayan, Don Hunting and Fishing TV. Dito na naman ang paboritong Kilbay Bridge, Kilbay River. Yun, syempre dumaan muna tayo dito sa paborito nating gas station, ang Eco Oil del Gallego. Yun lang, walang available na unleaded. Wala. Sige. At Yun, shoutout na lang kay Sir Ken at kay Ate Noah. Del Gallego Municipal Town Hall. May kaliitan lang ang town hall nila. Minsan po may pesto ang LTO dito, tsaka HPG, no? Kaya wag babiyahe ng walang lisensya, walang ORCR. Ano kayong gagawin dyan? Shoutout nga pala kay Pops, yung nagpaalala sa atin ng signal light. Minsan kasi nakakalimutan kong ibalik. Kalba, nag-engage tayo, kakaliwa or nakakalimutan ko ibalik. Thank you Pops, thank you sa'yo. Pag nakita na natin yung bukid na yan, ibig sabihin malapit na tayo sa Tagkawayan. Siguro dito ulit muna kami mag-aalmusal sa Lutong Pinoy Tagkawayan. Dito tayo sa Lutong Pinoy Tagkawayan. So pagkagaling tayo ng south, kanan lang yan. Yan na yung boundary ng Tagkawayan. So okay naman dito, lalo kung dalawa kayo. Okay na yung price nya. At yun, pumasok na tayo sa loob ng Lutong Pinoy Tagkawayan. Napakaluwag at napakaganda ng ambience dito. Isda, ayun o. Ayan, syempre pili na lang kayo ng ulam pag napadaan kayo dito. Ayan, ang dami naman pagpipilian. Pagkatapos natin kumain, tuloy-tuloy na tayo sa ating biyahe. Ayan, meron tayong mga viewer dyan from Tagkawayan, Quezon. Shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta ninyo sa Team Barako Moto Vlog. Alright, mag-rock and roll na naman tayo dito sa Tagkawayan. Handa na naman tayo magkakalyo sa Tumbong. Yung galing na Manila, yun ang pinakamatagtag na bahagi ng kalsada. Pero pag itong pabalik tayo ng Manila, hindi masyado. Pagkas muna tayo dito sa Petron 73. Second gasap natin, Petron Tagkawayan, 291.36 pesos. 3.94 liters lang yan mga kabarako. Sobrang mahal, 73.95. Ay! Ay! Alog to the max! Alog! Maraming kurbada dito mga kabarako, kaya mapapansin nyo, ako busina ako ng busina. Walis tayo 8:35 sa Lutong Pinoy Tagkawayan, 9:05 tayo nakarating. So more or less 30 minutes nga, 25 to 30 minutes. So nandito na tayo sa Camarines Norte. Ito yung boundary na sira-sira, so ginagawa na rin siya ngayon. Good job. Talagang inuuna nila yung mga malalang kondisyon ng kalsada. Ito rin oh, iyon. Kung naaalala nyo, kung lagi nyo napapanood yung vlog natin, ito yon. Ito din yung area na yan na laging kawawa ang kondisyon ng kalsada. Manila 248 kilometers, 97. Dito na tayo sa Tabogon. Exactly 9:24 ng umaga. Total na tinakbo natin galing ng San Jose Partido, 184.4 kilometers hanggang dito sa Tabogon din, Santa Elena, Camarines Norte. Maraming salamat sa nag-sumilip sa short live natin. Thank you so much. Patuloy na tayo. O sakaling maka-segue tayo konti sa may bayan ng Calawag. Alright, let's go. Inayos na nila yung sirang kalsada dito, pero hindi pa rin panapadaanan. Yung kalsada dito na sira-sira, okay na rin. Linis oh, walang rider ngayon. Kami lang. Next ride ulit. Welcome to Calawag. Ay. Pangit talaga ng area na to dito. May barangay Vinyas. Putik na putik. Yung kotse na yan, tagal-tagal na yan oh. Di man lang nila ibenta na lang oh. Kasi nakaharang dyan. Uy!
Yan mga sinasabi natin, oh, mga pang-kurbada. Dapat dahan-dahan. Ito pinaka-sharp na kurbada dito. Grabe talaga dito sa Calawag. Okay, malapit na tayo sa Riles ng Calawag, Quezon. Lagi natin pinapaalala to sa inyo, especially sa mga mabiyahe ngayong Ondas. Sana lagyan nila ng lupa yung mga gitna ng Riles. Pansin nyo, umuiwas sila, oh, kasi ang lalim, oh. Kahit malalaking sasakyan, umaiwas. Malapit na yan sa sentro, mga kabarako. Meron na naman. Tingnan nyo yan. Walang pakialam, eh, no? Dahil lang tayo sandali dito sa may mismong bayan ng Calawag. 9:53. Dito na tayo sa Fishport ng Calawag, Quezon. Busy ang Fishport nila dito, ah. Yan ang Fishport, talagang Fishport. Maraming tao, ang daming bangka, oh. Calawag Fishport. Yeah! Calawag Fishport. Saan ba tayo? Punta na kami dati dito, pero nung pagpunta namin halos walang mga tao. Hindi katulad ngayon, no? Sobrang daming tao. Busy. Well, laki na pala ng palengke dito, oh. Ayun. Pwede na rin pala maging city ang Calawag. Malaki rin ang simbahan nila dito. Ang tawag pala nila dyan, skate. Yan, oh, di makina. Dumadaan sa Riles ng tren. Das ako nakasakay dyan, bata pa ako. Biyahing Naga to Libmanan yata yon. Bye, Calawag! Tayo ay nasa Lopez, Quezon na, mga kabarako. Ang sikip na naman. Ingat na tayo dito. Yan, blind na blind, oh. Blind na blind. Nahaba akong leeg ko, eh. Ayan, pagpasok agad natin ng Lopez, Quezon, tatandaan nyo tong, ayan, oh, dito na tayo dumaan kasi itong ilalim na to masama ang kalagay. Balik tayo sa lane natin. Balik. Hoy, ayan, oh, pag hindi ka nagdahan-dahan, masaya ang kalalagyan. Before Toll Power Gas Station yan. Siyempre malapit yan dito sa ginagawang Lopez Viaduct. 10:16 oras natin, dito tayo sa one way na traffic scheme dito sa ginagawang Lopez Viaduct. Grabe ang init. 10:32 ang tamang oras. Gumaka, Quezon na tayo. Alright, let's go. Maganda pa rin ang panahon dito. Shoutout ka pala kay Pops Michael Sadid, number 1 na kaibigan at supporter natin dito sa bayan ng Gumaka. Bagong gawa lang itong mga to, oh. Pero wasak-wasak na agad. Wala talaga, mga kabarako. Ayan, Gumaka, Quezon Town proper. Yan, buha-buhangin lang, mga brother. Buhangin lang, sapat na. Parang sa sugat, mga kabarako. First aid lang muna daw, walang budget. Alas 11:01. Ingat tayo dito sa Riles ng Gumaka. Pang-una, pang-huli. Iyon. Walang katao-tao dito sa seawall ng Gumaka ngayong araw ng Lunes. Shine, Quezon. Napakapayapa ng dagat ngayong umagang ito. Dahan-dahan lang tayo sa pagkakanan gaming. Ay! Timunan na, seawall na tayo. Walang ano yung hinto niya dyan, oh.
sikip talaga dito sa Timonan mga kabarako. Pero kahit ganun kasikip, bakbakan pa rin dito. 11:32 ng umaga. Ito Timonan Port oh. Pahinga tayo, ganda ng pwesto nila rito. Ang hangin pa. Kailangan magpahinga after mga 2 to 3 hours. Pag hindi ka sanay, mga 1 hour pahingang konti. Sakit sa puwet. Hindi ka magsusurvive sa haba ng biyahe. Hindi biro yung biyahe pa Bicol mga kabarako. Lalo na yung mga biyaheng Albay, biyaheng Sorsogon, o lalo na yung mga biyaheng Visayas sa Mindanao. Saludo sa inyo, ang titibay ninyo. Hindi pwede mahina dito. Doble ingat tayo dito sa bayan ng Timonan. Yung August ride natin, dito tayo naka-encounter ng nabidyohan natin na aksidente mga kabarako. Ang liit kasi ng mga kalsada dito. Karamihan pagka ganito, alalay tayo, may nag-overtake sa mga ganyan. Nakakalito yung marking nila doon. Thank you for visiting Timonan na sila, pero almost 1 kilometer nang natatakbo natin, Timonan pa rin. Bakit kaya ganun? Kakaliwa na tayo dito mga kabarako. Bisarap ng panahon dito Tanggal muna ako ng visor para makalanghap na sariwang hangin. Grabe, ibang dito, ibang atmosphere. Ang sarap, ang lamig. Tsaka yung hangin niya, napakasarap, grabe. 11:53 ng umaga. Sa Timonan Zigzag Park tayo. Tagal na nating dumadaan dito, ngayon lang tayo nagkapag-picture dito. Ayan. Isa to sa mga attractions dito. Pwede magpahinga bago tumuloy sa napakahabang biyahe. Nakaka-relax. Para minsan sarap tumambay sa mga ganitong lugar. Para ayaw mo na ituloy yung biyahe mo. Baba na tayo. Walang tao. Dati pag dumadaan kami rito, lagi kaming may barya. Ngayon nakakalimutan na namin. Labas natin dito, ingat tayo. Check right and left. Exactly 12:30 ng tanghali. Dito na tayo sa Barangay Tambak, Pagbilao, Quezon. Oo, dapat tambakan na talaga ito. Hindi maliligaw Light vehicle going to Lucena, Tayabas, Laguna and Manila. Oras natin 12:24 ng tanghali. Dito tayo sa Nanay Simeng Halo-Halo. Magtanghalian muna kami dito. Pagbilao kayo sa nito mga kabarako. Alright, 1:38 ng hapon. Welcome back to Lukban, Quezon. Kaya baka meron tayong mga viewers dyan from Lukban, Quezon. Shoutout sa inyo. Solid talaga dumaan dito ba? Mag-i-enjoy ka sa kalsada talaga. Lukban diversion mga kabarako. Napakaluwag napakasulit. Atong gas up natin, Lukban Petron. Kulang nilang pangalan mga kabarako 155. Welcome to Laguna. Woo! Kunti na lang. We're in Luisiana, Laguna mga kabarako. Kabinti na to mga kabarako, kabinti na. Solo natin kalsada dito. Woo! Higa kung higa. Yun, dito na tayo. Welcome to Pagsanghan. 2:58 ng hapon. Fami Laguna, mamumulan dito. Basang-basa mga kabarako. 301, we're back in Mabitok. We're back, man. Ang ganda ng mga probinsya talaga mga kabarako. Ganyan puro palayan, puro green. Grabe.
Mabitak to, oh. Grabing kain ng widening dito. 3:28 ang hapon. Dito na tayo sa Pililla, Rizal. Magbuko muna tayo dito. Grabe, sarap dito. Drone, sarap. Yun yung Laguna de Bay, oh. Sarap sana palipad ng drone dito. 4:12 ng hapon. See you next time, Pililla, Rizal. Hoy. Kanina ka ba? Kanina mo po. Ano oras? 3:30 ba? Wala ma. Huminto pa kasi kami yung Pililla eh. Huminto pa kami yung Pililla. Dito lang po ako eh. Diyan ka lang. Kala namin doon ka maghihintay. May boundary po ng Tanay, Baras. Okay, okay. Dalawa? Okay na doon. Okay na? Shout out, Pops. Ronel, ano? From Cam Norte. Cam Norte. Okay. Thank you, Pops. Thank you, thank you, Pops. Talaga naghintay ka. Ingat, ingat. Dito ka lang? Okay. Hinintay niya talaga tayo. 4:40 na hapon, Antipolo na tayo. Ito yung pinakaayaw ko sa Antipolo. Tataas. Tsaka ang lalim, grabe. Ang lalim. 4:57. Napaka-traffic naman, Antipolo City. Oy, shoutout nga pala kay kabayan Rolly Villar ng Antipolo City. Lagot ka, lagot ka. Yan, 5:24 mga kabarako. This is Renny Rosario, Pasig City. 5:28 ng hapon. First time natin itong makarating ng ganito kaaga mula Kamsur. Yan mga kabarako, maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa buong maghapon na ito. Huwag na kalimutan na panoorin, i-like at share ang ating mga videos. And if you appreciate our content, kindly hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin. At syempre pakipalo na rin kami sa Facebook, Team Barako Moto Vlog. At pakipalo na rin si Mrs. Barako sa kanyang Facebook at Mrs. Barako. Again, mula dito sa Napico, Barangay Manggahan, Pasig City, Renzi Road, Team Barako Moto Vlog. Kasama natin si Mrs. Barako sa back ride. Nagkapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good afternoon and God bless to all. Alright. Siyempre, salamat sa Panginoong Diyos sa pag-iingat sa amin sa back-to-back rides. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant.